aturan tiruy mang kung ko'y niri ko na kang mang kunampat siya pagaroy mang may kamang kastigawang kidestino biday presyo yung kang mang kunampat siya tiruy mang biday presyo yung kang mang tiruy mang kung ko'y niri ko na kang mang kunang rato pagaroy mang kung ko'y niri ko na kang mang kunang rato pagaroy mang mamatay tay si wakas yan Diyos mío revelayo ay mamatay tay si wakas yan Diyos mío revelayo ay sikiramos ko'y ay pipas kay hamping remedyo'y kinispa sikiramos ko'y ay pipas kay hamping remedyo'y kinispa kenca ciriring kay matang muy mungkis wanyo na itachukang ri at sangki Sito damos ko'y laipis kataon no apawas ka Sito damos ko'y laipis kataon no apawas ka bakta imay napas kay man kanaya mamay watay taywang bakta imay napas kay man kanaya mamay wawawaywang Biray mano'y si Jayang mong kay Pinyas mo'y payawas yan Biray mano'y si Jayang mong kay Pinyas mo'y payawas yan Hamasabay ta sa kiwa